Palit na mo sa akong barbecue store. Barbecue station mga katuitsoy oh. Kang barbecue station, ari na mo dire. Lamig kayo. Lamig kayo, akik kayo. Akik kayo dire mga katuitsoy, lamig kayo. Ya, mga lamion pag yun ang mga busing dire oh. Oh, mga lamion, ada ka ba ko? Busy kayo. Mga lamion. Lamion ka so mga katuitsay. Ari na mo, Marika. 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 Hoy, Ginoo ko, Choy. Hoy, Mills. Palit ka, Mills. Nako, naninda ko sa gawas, barbecue. Naninda ko. Barbecue. Palit na mo. Nagtinda ka, Choy. Oh, nagtinda. Shout out tipos, nakitira, Choy. Salamat kayo. Pabili. Oh, ang sama gusto ni mo. Tinae, hotdog. Kasi, palitan ninyo. Bili kayo. Bili. Salamat, Chay. Gandang extra income yan. Oh, Chay. Pangkuhan ba? Pamugas. Pamugas. Online selling, kuhan, tinakanan. Barbecue din. Online selling, barbecue. Na akong kuhan, akong assistant to. Shout out, assistant ako. Shout out dong. What's up mga katwitsay oh? Bye! Babos mga katwitsay, mingaw mats, babos. Bye, nakitira, salamat.